And now, it's time for SPG, as in Super Backganern Secret File. LDR kami ni boyfriend, kaya lagi kaming nagbi-video call. Hi, DJ Rocky. Ewan ko ba sa sarili ko at napasulat ako sa'yo? Lagi kasi kaming nakikinig ng mga kaopisina ko sa secret files mo. At buhay na buhay ang diwa namin, lalong-lalo na pag Friday. Kaya eto ako, naisipan kong i-share ang aking struggle and at the same time, nakakatawang experience with my LDR partner. Itago mo ko sa pangalang Colleen na mahilig sa video call since 2020. And this is my SPG, as in Super Backganern Secret File. Year 2020, bago magpandemya, nakilala ko ang lalaking hindi ko akalaing magmamahal sa akin ng tapat at totoo. Iba siya sa lahat ng nakilala ko. Ma-effort, matyaga, mapagpasensya, maunawain, at higit sa lahat, respectful. Kaya nga, sinagot ko siya eh. Kaya lang ang relasyon namin na magkasama kaming dalawa, naputol nang nakatanggap siya ng mensahe sa agency niya na sasampa na siya ng barko. Aaminin ko, DJ Rocky. Iniisip ko pa lang na magkakalayo kami. Ang hirap. Pero wala eh. Kailangan kong tanggapin at unawain dahil sabi naman niya, para sa amin to. Para ito sa bubuin naming future together. Para sa katuparan ng mga pangarap namin. Sa totoo lang din kasi, DJ Rocky, ang concern ko rin talaga is yung chuk-chak Chinese life ko. Bakit? Kasi active na active ang sex life ko. Parang hindi ko bet mag-ulam ng tinigang sa miso o tinigang sa bayabas. So, ayun na, nasa barko na ang jowa ko. At ako naman ay nalulumbay sa kanya. Miss na miss ko na talaga ang umaatikabong bakbakan namin. Unang linggo pa lang noon, inaya ko na siya na mag-video call na sinunggaban niya naman agad. Nung unang mga araw niya nga sa barko, niyayaya na niya ako eh. Pero, syempre, kailangan ko munang iparamdam na dalagang pakipot na mahilig na Pilipinas si ako. Pabebe, kumbaga. Kaya nga, nung gabing yon na hindi na ako makatiis, ay perfect timing dahil tulog na sina Mader at Pader. And I'm ready to mingle with my jowa. So eto na. Since hindi ako pwedeng gumawa ng kababalaghan sa kwarto ko dahil maririnig ako ng mga magulang ko na nasa kabilang kwarto lang. And maliit lang kasi yung bahay namin, by the way. Bumaba na lang ako. At doon sa banyo, doon ako nag-perform ng live sa aking jowa. Banyo queen ang peg ko with special performance sa video call. At dahil dito ko lang malayang nagagawa ang mga kababalaghan na gagawin ko sa video call namin ng jowa ko. Nang ilang saglit pa ay sinimulan na namin ang malupitang seremonyas. Kaya lang, nahihirapan kaming mag-concentrate. Kaya para mas malakas ang impact, ang sabi ng jowa ko, humuning landi raw ako. So, alam nyo na yun. As in, oo. Pero syempre, since iniisip ko,
patulog naman na sina Mother at Pader. Sinunod ko na ang sinabi ng jowa ko. Like, u. At mas nadama na namin ang lahat. Grabe, muntik ko nang makita ang pintuan ng langit sa sobrang sarap ng aking naramdaman. Naka-headset ako noon. So, damang-dama ko talaga at rinig na rinig ko na talaga ang kanyang mga pinagsasabi at ang kanyang huning. So, ayun, hanggang sa natapos na ako. Nagbihis ako, binuksan ang pinto ng banyo. At sa aking pagkakabigla, ay tumambad sa akin si Father Dear na para bang kanina pang naghihintay. At pakiwari ko, Angry Bird, si Pader. Namula ako, mas pula pa ako sa lipstick na ang shade ay red. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Gusto kong lumubog sa bowl na parang jerbock sa sobrang kahihiyan. Ano man ang narinig mo, sa TikTok lang po yun. Meron kasi akong napanood na video, ginaya ko lang. Uso po kasi yun ngayon. Palusot ko na lang kay Father Dear. At saka dumiretso na ako sa kwarto. Oo, narinig niya ang lahat ng mga a, e, i, o, u ko. So, lesson learned. Siguraduhin mahimbing ang tulog ng mga kasama sa bahay bago humuning landi para walang istorbo at para walang sagabal. Sa ngayon, going strong pa rin naman kami ng jowa ko. Lagi pa rin ako watch live kahit hindi naman ako online seller. Ito lang kasi yung way para hindi namin masyadong mamiss ang isa't isa. Muli, ako si Colleen at ito ang aking pangmalupitang SPG, as in Super Backnerd Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.